welcome sa aking YouTube channel. For today's video, nagawa lang naman tayo ng slime. So, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng slime. So, yun nga guys. So, kailangan natin ng glue. Elmer's glue guys. So, may bagong glue. So, tapos sa activity, dito siya nakalagay sa glue. So, jumbo muna. Tapos, mixing tool. Tapos, ang mixing bowl. So, na ano siya guys, tumba. So, lalagyan na natin siya ng glue para yan, lalagyan na natin siya ng glue. Turuan ko lang naman glue. Kasi, mag-vlog lang ako ngayon. So, i-upload ko to bukas. Matagal siya guys. Podcast i-share bukas din. Mimix muna natin yung glue. Kakalat lang natin. Yan. Ito na yung glue. Yan. Yung glue natin. Yan siya guys. Yan siya lahat. Yan. Mimix na natin siya. So, tapos, ilagyan natin siya ng activator. Wait lang guys. So, yan. Ilagyan na natin siya ng activator. So, yan. Yan siya guys. So, lalagyan pa natin siya kasi lalagyan pa lang siya guys. So, lalagyan pa natin siya activator. Kasi sticky. Yan siya guys. Nakikita niyo naman. Ito. Ay. So, yan. Tapos lalagyan pa natin siya ulit guys. Sorry guys. So, yan. Parang yan. So, parang walang tao guys. So, nanonood lang. So, yan. Niyagdagan pa natin. So, pabalikan ko na lang kayo kung tapos ng slime na to. Kasi, puro activator na effort lang guys. So, yun nga guys. Medyo sticky pa rin siya sa kamay. Pero okay na yan guys. Magiging perfect rin itong slime na gagawin natin. Pero hindi ko natin siya konti lang. Hindi kasi ko siya inawakan ko kasi siya tapos dumikit sa daliri ko guys. Dito ko. Ayan o. Dumikit siya guys. So yan. So yan kasi guys. Parang mag-isa lang tayo. Ka-aircon kami. I-upload ko to agad or kaya sa bukas na lang ko ito upload or ngayon. Kasi yung tagal to mag-download sa YouTube. Parang YouTube. Ano YouTube? Basta tawag ko guys YouTube na kasi ang tagal-tagal ko nag-vlog ng YouTube. YouTube ba? YouTube. Tingnan ko nga si mama sa YouTube. YouTube? Ah, tama YouTube. Kasi YouTube. Ah, tama YouTube. Basta YouTube guys. Sa YouTube channel na to. Para kasi lahat ng tao nabubula sa YouTube. YouTube. Sabi ko ka kanina, welcome sa aking YouTube channel. Sabi ko yun ka kanina eh. Yung ba'y tamang ano? Kasi, talaga. Tawag ko ba? Basta guys,
YouTube na lang tawag ko guys. Nakalimutan ko kasi sinabi ko kaganina. So yan na siya guys. Ano yung slime natin? Andiyan dyan naman sa title. How to make slime. Kasi paano matuto kayo gumawa ng slime. Mga iba dyan baka dito na manood na YouTube. YouTube ba? Basta guys, ano natin na pag-usapan. May umiiyak po na bata. Oh, bebe. Mahilig rin po siya sa slime. Oh, bakit? Bakit, be? Bakit? Oh, slime na lang tayo, be, oh. Slime. Dali. Slime tayo ba, tinaw, be? Slime. So, yun. Umiiyak ko. So, thank you for watching my video. And don't forget to like and comment, subscribe my channel. Kung nagustuhan tong video na to, mag-like and comment, share na lang kayo. Tapos, pinutin nyo yung notification bell para maging update kayo sa mga bagong kong vlog. Nag-ano ka, tingnan mo yung itsura ng ano mo. So, bye guys!